Yun mga ka-best friend, welcome back dito sa ating channel at maya maya pauwi na tayo. So dito lang tayo nagparada sa ibaba. So yun, punta muna tayo dun sa taas. Makapag-ikot-ikot muna guys. So ito yung lagi natin pinupuntahan dito. Sa sariwa natin ang ating malalangat dito guys. Yun, bukiran no. Doon tayo dumadaan lagi no. Kubaba papunta dito paikot. So matataas yung kabundukan dito. Puro mga mais. Yun, so ito naman yung bahay ng isa nating kapatiran. So dito maganda mag-camping. Dito maganda magtambay. Pagka ko lang ginagawa, maganda palipas oras dito. Fresh na fresh kayong hangin. Dito kasi wala nang nakatira dito, bakante na. So yan, nandito na tayo sa taas. Overlooking dito, wala kasi lang may mga nakatabon na mga puno kaya hindi natin matanaw, pero kitang kita dito yung baliwag. Yan. Yan naman yung outpost ng barangay ng Baliwag. Yan dito guys, maganda mag-camping. So dito wala nang nakatira dito. Bakante na. So yun guys, uwi tayo ng Tuguegarao City. So biyahe naman tayo ng mga isang oras. Kasi yung isang shortcut doon na Kapatan Overflow Bridge ay nililinis pa, o meron pang tubig na natira. Nililinis pa yung daan na yan para makdaan yung mga motorista. So yan, samahan nyo guys, uwi na tayo ng Tuguegarao City. Guys, para sa tayo dito. Bro. Oh.
ating biyahe ngayon. So, mag-alas 3 na ng hapon.